Hello mga ka-project, so tonight pass muna tayo sa mga ibon-ibon. So balik muna tayo sa mga toys / tools. So gusto ko samahan nyo ako mag-unbox tayo ng Tadang! Ito yung welding machine ko na SHINSETSU Eco Series ECO-120. So by the way mga ka-project, ito na naman tayo ngayon. Dito na naman tayo nagbablog sa dining table with matching turntable, yung turntable namin sa kainan. Yung ate ko, baka pagalitan ka mga ate ko. So ito yung mga accessories niya included mga ka-project. Itong of course the welding mask, chipping hammer, ground clamp, and electrode clamp. Ano ba to? Mask ba to? Pamaypay. So samahan nyo ako, buksan natin. So by the way mga ka-project, 200 ampere, 8.5 kVA, and nasa mga 9 kilo siya. So ganito lang siya mga ka-project, kaliit. Pwede siya work from home, smooth welding, and excellent welding performance. So subukan natin i-unbox. So by the way mga ka-project, yung box niya is nasa mga 46 cm by 35 cm. So i-unbox natin to mga ka-project. Oo. So once again, the user's manual, the electrode clamp and the ground clamp, so ganito lang sa kaliit mga ka-project yung actual na welding machine natin na. By the way mga ka-project, this is already an inverter welding machine. Lahat naman siguro ngayon inverter. Mas maganda yung inverter. Ang advantage ng inverter is mas economical siya sa electricity compared yung isa, yung traditional natin na welding machine. Pero, kung nasa malapit ka sa dagat, madali lang itong kalawangin. So ito yung accessories niya mga ka-project, para lang costume sa maskara sa isang costume party na salihan mo. Medyo hindi maganda yung medyo hindi maganda. Itong hammer naman, parang ang cute naman ng chipping hammer nila. May mga chipping hammer ako sa bahay na gawa ko lang na mas maganda. So yun na yun ang welding machine ko na SHINSETSU Eco Series ECO-120. Ngayon naman, i-continue ko na lang itong pag-unboxing yung in-order ko sa Lazada na welding mask from INGCO. Mga kapatid, maganda yung pagkabalot niya, kahit na kalabaw hindi makawala nito. Naka-bubble wrap.
Tignan natin kung maganda ba yung... Ito yung self-adjust na welding mask mga ka-project, tapos solar na siya. Together with the welding mask, yung gloves namin, working gloves para sa may maliit ako na sight, and the magnet holder. So mga ka-project, ito yung magnet holder, ilang 3 inches na magnet holder. Pag mag-welding ka, i-magnet mo lang to sa bakal, of course, bakal. Tapos ipatong mo lang siya, makakuha ka na ng 45 degrees, makakuha ka na ng diretso 90 degrees. So wala nang kailangan ng additional na mga kamay, ito na lang ang gamitin mo. So yung na-order ko, dalawang 3 inches at itong medyo malaki, 5 inch. Medyo malaki talaga siya mga ka-project ko. 5 inch. Compare nitong isa, fans na ako ng INGCO ngayon eh. Sana ma-sponsoran tayo ni INGCO. Dalawang 5 inches, tapos dalawang, kasi yung mga sizes ito mga kapajik is 3, 4, and 5. So in-order ko yung pinakamaliit tsaka yung pinakamalaki. Once again, dalawang 5 tsaka dalawang 3. Punta tayo dito sa sa mask natin. So ito yung mask ng INGCO mga ka-project, welding mask niya, welding helmet. Ang viewing area is 9x35 mm. So medyo malaki-malaki. Solar. Buksan na lang natin. I-unbox. So included sa box niya yung filter, tapos yung manual, maganda mga ka-project. Yung materialis niya medyo matibay compared yung sa mga may nakita ako mga helmet doon sa hardware, yung may mga yung may mga printa, medyo parang madali yung mabiyak eh. So mga ka-project, ito yung mask ni INGCO. So hanggang doon lang tayo mga ka-project. So yung na-unbox natin ngayon is isang SHINSETSU na welding machine, welding holder, tapos itong mga nitrile gloves at itong welding helmet. So hanggang sa muli mga ka-project, I hope na sundan niyo ako sa mga next vlog ko. Salamat!